Ang kwentong aking ibabahagi ngayon ay mula sa isang matalik kong kaibigan na itago niyo na lang po sa pangalang Angelo. Ako nga po pala si Drew. Ito po ang kanyang kwento. Isang napakalawak na pangmayamang memorial park ang nasa likuran ng two-story house nila Angelo. Nakaharap ang mga bintana ng kwarto niya at ang master bedroom na inookupa ng kanyang ina at bunsong kapatid na si Anton sa naturang sementeryo. Ugali na ng 8 taong gulang na si Anton na dumungaw sa bintana at pagmasdan ang kabuuan ng sementeryo tulad ngayong araw na to. Nakita ni Angelo na nakangiti ang kapatid na tila nakita ang hinahanap at saka kumaway. Napapailing ang binata dahil wala naman tao doon sa bahagi ng sementeryo na abot ng kanilang tanaw mula sa kanilang bintana. Tsak, ibibida na naman ni Anton sa harap ng kainan mamaya na kumakaway sa kanya si Louie, ang kaibigan daw nito na di nakikita at nakatira sa sementeryo. Abnormal talaga sa loob-loob ng binata. Pinagpatuloy na lang niya ang paghahanap sa nawawala niyang latest model na cellphone. Tuluyan ng umakyat ang dugo niya sa ulo nang matagpuan ito sa ilalim ng kanyang study table. At sira na yon. Hindi lang sira, kundi wasak. Wasak ang screen. Tanggal na ang battery at bali pa ang SIM card. Nagtangis ang bagang niya sa pagngit-ngit. Alam niya na si Anton na naman ang may kagagawa nun. Ang 36 inches na LCD TV, iPad, laptop at electric guitar niya ay si Anton din ang bumutingting kaya nasira ang mga ito. Nagpupuyo sa galit na tinungo niya sa master bedroom. Naabutan pa niya na tila may kalarong hindi nakikita ang kapatid. Agad niya itong hinawakan sa dalawang balikat. Anton! Mga iba't ibang gamit ko, lagi mo nalang pinakikialaman, ha? Kailan ba ako tatantanan? Bulyaw niya sa nagulat ng kapatid, sabay ibinalya ito. Umatungal ang bata sa sakit, sapo ang balikat, na malakas na humampas sa dingding. Pumasok si Al, ang isa pa sa mga kapatid niya. Yayakapin sana niya upang awatin, ngunit nagkamali ito ng kalkulasyon, kaya hindi siya nahagip nito. Muli sana niyang sasaktan si Anton nang matigil. Tila may isang anino dumaan sa harap niya at nauna pang makalapit kay Anton. Napalingon siya kay Al. Hindi naman niya iyon anino dahil hindi pa ito nakakabangon na masubsob kanina sa sahig. Napaurong na lang siya sa kinatatayuan nang ang buhok ay unti-unting umangat sa sahig. Yung bunsong kapatid na parang may bumubuhat dito. Nilapag ng kung anong entidad sa ibabaw ng kama ang umaatungal pa rin si Anton. Siya rin pagpasok ng kanilang ina na nakasuot pa ng apron. Agad niya itong dinaluhan ang bunsong anak. Ano ka ba, Angelo? Hindi ka ba naaawa sa kapatid mo? Lagi mo na lang pinagmamalupitan. Mangyak-nyak na sumbat ng babae sa binata. Pahirap kasi sa buhay ko yan. Lahat na lamang na mahalaga sa akin ay nawala. Pabulya rin niyang sagot sa ina. Pati mga babaeng minahal ko ay nawala rin dahil sa anak niyong yan. Mahalaga pa ba sa iyo ang mga bagay at ang ibang tao kaysa sa sarili mong kapatid? Hindi ko kapatid ang freak na yan. Sawang-sawa na ako. Ayaw ko na rito. Pasigaw niyang sagot na halos maiyak sa inis. Saka binirahan ng alis. Sa kaibigang si Drew, dumediretso si Angelo tulad ng dati kapag imbernado na siya sa kanila. Dito niya inihinga ang mga problema niya at hinanain niya sa buhay. Simula pa noon hanggang ngayon, ako na ang umaakpong tatay nila at Anton. Kaya siguro, kotse ang birthday gift sa akin, daddy. Nung graduate ako, dahil ako pala ang itotokan tagahatid sundo sa kanila sa school.
for the blind at school for special children. Hindi ko magawang mag-happy-happy. Dahil nakatabi ako sa mga responsibilidad na iniwan niya rito. Madalas kasalanan ng kapatid ko, ako pa ang umuunawa. Abnormal talaga ang buhay namin, Pards. Himutok niya sa kaibigang si Drew. Hindi masisisi ni Drew ang kaibigan. Ipinanganak na bulag ang kasunod nitong si Al. Mongoloid naman ang bunsong si Anton. Tanging si Angelo ang inaasahan ng ina na alalay sa dalawang kapatid. Dahil walang tumatagal na kasambahay sa kanila, ang ina ni Angelo ang gumagawa sa mga gawaing bahay at lingguhan lang kung magpalaba at magpaplantsa. At ang ama nila ay kapitan ng International Cargo Ship. 8 buwan bago makauwi. Pards, hindi kaya nagkaganon ang mga kapatid ko dahil pinaglaruan sila ng mga multo, mga masasamang espiritu sa sementeryo. Nawala na ang galit ng binata. Napatingin siya sa kaibigan. Nang ipinagbubuntis pa sila ng mommy ay parke sa Memorial Park sila lagi naglalakad bilang ehersisyo. Abnormal ka rin, Angelo, sa paniniwala mong yan. Napailing-iling si Drew. No kidding, Drew. Tulad kanina, may aninong biglang lumitaw at bumuhat kay Anton. Di kaya iyon ang tinutukoy niyang kaibigang hindi nakikita? Angelo, ayon sa napag-aralan natin noon, psychology, na ang mga bata raw nalibangin ng sarili o makawala sa pagkainip ay lumilikha ng tinatawag na imaginary friend. Marahil, iyon ang nangyari kay Anton, lalo pat kulang ito sa atensyon. Mabigat pa rin ang loob ni Angelo habang pauwi. Unti-unti siyang nagsasawa sa company ni Drew. Parang isang alingaw-ngaw lang ito sa kanyang daddy. Lahat ng sinasabi ng ama niyon ay iyon din ang pinapayo nito sa kanya. Kesyo unawain at tanggapin na lamang ng maluag ang mga kapatid. Marami pa raw siyang babaeng makikita na mas higit sa nobya niya na umatras nang malamang may kapatid siyang mongoloid. Pasasaan pat makakaipon din raw ng pampaopera sa mata ni Al. Pag nakakita na ito, ay makakatulong na rin ito sa pag-aalaga kay Anton. Pero iba ang plano ni Angelo. Pag nakapagtrabaho na siya sa ina-applyan niyang bangko sa Laguna, ay agad na siyang hihiwalay ng tirahan sa pamilya. Bubuo siya ng normal na buhay. Hindi siya dumiretso ng uwi. Nais niyang maverick. Kahit ngayong gabi lang ang nakakabagot na routine ng buhay niya. Ang mayamang videoke bar sa Maynila ang pinuntahan niya. Ito ang hideout ng grupong si Lucky na dating schoolmate ng college. Lalong sumaya ang grupo ni Lucky nang siya ay dumating. Sineryoso naman niya ang pagtugtog at pagkanta. Angelo, kahit di kalakihan ang kita, at least buo ang grupo namin at masaya kaming gumagawa. Nagmamayabang ni Lucky na hinahaplos-haplos ang hikaw sa kilay nito. Tama, sang-ayon naman sa lead singer ng tad-tad na tattoo sa buong katawan. Our motto in life is eat, drink, and be merry, for tomorrow will die. Gayahin mo kami, Angelo, nang mag-enjoy ka naman. Ibinigay nito ang kopa ng alak sa binata. Napaubo si Jason ng una, ngunit tuloy-tuloy na ang pagtunggan niya ng lumaon. Gusto kong makalimot, pare. Kabebreak lang namin ng GF ko. Ang sabi ni Angelo. So, ibig sabihin niyan, gusto mo na rin main sa group namin? Tanong ni Lucky. Bakit hindi? Ngayon ko lang napagtantong masaya pala sa tropa nyo. Sagot naman ni Angelo. Nagpalakpakan ang 5 pang kagrupo ni Lucky. Nauwian lahat sa kantahan. Napasabak na rin si Angelo. Hilig kasi talaga niya ang musika. Hindi lang siya makapag-focus dito noon dahil sa responsibilidad niya sa mga kapatid. Nang magsawa sa katutugtog, inumpisahan naman ng grupo ang kanilang shabu session.
Naalarma na si Angelo, kaya nga pinayuhan siya noon ni Drew na huwag sumali sa grupo ni Lucky nang hindi siya matuto sa masasamang bisyo na to. Pass muna ako dyan, Lucky. Uuwi na ako. Alas 7 na ng gabi. Ang usapan nila Lucky na makikita sa Memorial Park. Iyon ang oras na uumpisahan ang initiation ni Angelo para maging official daw sa membership nito sa grupo ni Lucky. Naisip ng binata, pansamantala lang itong pagsama niya sa grupo ni Lucky nang malibang siya habang wala pa siyang trabaho at nang maranasan naman niya kahit ang saya ng teenage life na nalaktawan niya dahil sa kanyang pamilya. Isang mausoleo na napili ng grupo. Kandila lang ang nagsisilbing ilaw nang hindi raw ito makatawag ng pansin ng mga gwardya ng sementeryo. Ang sabi ni Lucky ay papasok si Angelo sa loob na isang bakanting nicho kasama na isang full tank na oxygen na gagamitin at pagtatakip nito sa nicho at bubuksan lamang iyon pagsapit ng alas 7 ng umaga. Ang usapan natin ay ikukulong lang ako rito sa loob ng mausoleo na nakakadena ng 24 hours. Nagbago ang isip ko, Angelo. Seryosong sagot ni Lucky. Mas challenging to and thrilling, hindi ba? Hindi naman kami aalis dito. Babantayan ka namin. Ang nicho mo habang nagse-session kami. Biglang nawalan ng tiwala ang binata sa kaharap ng tangkain niyang umatras ay sinikmuraan siya nito. Bugbog sarado ang half-conscious nang ipasok ng grupo sa loob ng nicho. Bossing, ba't ganyan naman? Kabrutal lang iniisip mong initiation para kay Angelo. Gusto ko lang makagantri yan. Yung kasing unang naging nobya niya ay ang babaeng pinopormahan ko. Nakanising sagot ni Lucky. Siya, sige, labas na ang mga paraphernalia. Nang matapos na ang sabu session nila, ay agad nang nagyakag si Lucky. Paano na si Angelo, bossing? Safe yan dyan. Babalikan na lang natin bukas. Tara na. Kinabukasan, headlines sa mga dyaryo ang nangyaring banggaan ng 10-wheeler truck at ng van na sinasakyan ng grupo ni Lucky. Walang nakaligtas, isa man sa mga ito. Uhaw na si Angelo sa sobrang init sa loob ng nicho. Ito ay naliligo na rin sa sariling pawis. Hinang-hina na rin siya dahil sa gutom. Namamaos na rin siya sa kasisigaw. Pagod na rin siya sa katatagyak ng takip ng nicho sa pagbabaka sakaling mabuksan ito. Ngunit napakatibay ng pagpapako ni Lucky sa takip. Samot-saring pangamba ang namangat-ngat sa katinuan niya. Paano kung ubos na naman ang oxygen? Paano kung hindi rin buksan ni Lucky ang nicho? At paano kung hindi talaga nila ito buksan? Oo nga't buong buhay niyang pinangarap na mapawalay sa pamilya. Ngunit hindi sa ganitong kalupitan na pamamaraan. Wala nga maidudulot ng mabuti ang pagrebelde sa magulang. At totoong kapahamakan ay dudulot pag ang mga kaibigan ay puno ng bisyo. Mamamatay ba siyang hindi man lang nakakapag-reconcile sa kanyang pamilya? Ang mami niya, kahit hirap na hirap, ay hindi man lang naringgan ng anumang reklamo. Si Al, kahit bulag, ay hindi pabigat simula na nag-aral na ito. Kaya na natong alagaan at asikasuhin ang sarili. Dahil memoryado na nato ang lahat ng sulok ng bahay. Sa ulo na rin pati nito ang landline at cellphone numbers nila kung sakaling may emergency man. At si Anton, kaya lang naman ito laging bumubuntot-buntot at pinakikialaman ng mga gamit niya ay dahil iniidolo raw siya nito. Ibig niyang maiyak, lalo na tila kanina pa niyang nauulinigan ang tumatawag sa kanyang pangalan, ang bunsong kapatid. Ngunit napakalayo ng pinanggagalingan ng boses. Naghahalusinate na ba siya?
o nag-aagaw buhay na. Kuya Angelo! Kuya Angelo! Matamis ang ngiting bati sa kanya ni Anton. Kung hindi dahil kay Anton, ay hindi namin matutunton ang kinaroroonan mo, kuya. Kinapa ni Al ang kamay niya sa pinisil-pisil. Nasa ospital na pala siya at may nakakabit ng ibang oxygen sa kanya. Si Drew, na nagkwento ng lahat ng nangyari. Nang gabi raw na tipanan nila ni na Lucky ay nakita raw siya ni Anton na pumasok sa loob ng sementeryo. Walang kaalam-alam daw na lumabas ito ng bahay at pumasok din ng sementeryo. Nataranta ang kanilang ina nang malamang nawawala ito. Kaya agad nitong tinawagan si Drew. 6:00 na raw ng umaga na umuwi si Anton. Itinuro ni Drew ang kinalalagyan nila. Agad na humingi ng tulong sa mga kapitbahay nila si Drew upang mabuksan ang nicho. Nang umalis na si Lucky ay sakalang lumapit ng nicho si Anton. Tinatawag ka raw niya ng tinatawag ngunit hindi ka raw sumasagot. Hindi na raw alam ni Anton ang daan pa uwi dahil gabi na, kaya inaantay na lang nito na lumiwanag ang paligid. At ayon sa doktor, kung naatraso pa ng konti bago pa natagpuan, malamang namatay ka na sa suffocation. Napaluha si Angelo. Iniligtas siya ng kapatid. Napakinabangan din ang pagbuntot-buntot nito sa kanya. At si Anton pala talaga ang tumatawag na iyon. Kaya hindi agad nawala ang malay niya. Mula noon ay minahal na ni Angelo ang pamilya niya, lalo na si Anton. Kuya, sinusundo na po ako ng kalaro ko, si Louie, ani Anton, na nakaturo sa pintuan. Tama na ang pag-iilusyon. Simula ngayon, ako na ang kalaro mo. At niyakap ito ni Angelo. Agad na ako mawala sa kanya ang kapatid. Kuya, kailangan kong sumama sa kanya. Kasi usapan namin noon, pag itinuro niya kung nasaan ka sa sementeryo, sasama na ako sa bahay niya. Pagkasabi noon ni Anton, ay muling lumitaw ang anino sa dingding. Mas malinaw ito ngayon dahil lampshade lang ang umiilaw sa mga sandaling iyon. Anino ng batang lalaki. Palundag na niyakap ni Angelo ang kapatid. Sabihin mo hindi ka sasama sa kanya. Sabihin mo! Sabihin mo! Sumisigaw na si Angelo. Umiiyak na si Anton. Biglang natakot ito, lalo pat halos hindi na ito makahinga sa higpit na yakap ng kanyang kuya. Angelo, ano na naman ang ginagawa mo kay Anton? Sakalang binitawan ni Angelo ang kapatid nang kinuha na ito ng kanya ina sa kanya. Bigla ring nawala ang anino. Paniwalaan kaya siya ng kanyang pamilya at ng mga kaibigan kung sasabihin niya na hindi likhang isip lang ni Anton ang kanyang kaibigan. Naisip ni Angelo na himukin na lang niya ang kanyang mga magulang para lumipat na lang ng tirahan at nang mailayo na ang kanyang kapatid na si Anton sa kanyang imaginary friend. Pumayag ang mga magulang ni Angelo na lumipat sila ng tirahan. Nung umuwi ang kanyang daddy ay agad-agad silang lumipat ng bagong bahay at simula noon ay namuhay na silang masaya. Paminsan-minsan ay makikita pa rin daw si Anton na nagsasalita mag-isa na parang may kinakausap, pero hindi na naman siya isinasama nito. Normal lang yata sa kapatid niyang bunso dahil may third eye ata ang kanyang nakababatang kapatid. Ako nga po pala si Drew, Tubong Davao. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento.